Dagdag natin dito guys. Ito guys, dagdag natin dito. Yellow to guys, nakaturno to guys sa pitsil. O yung pitsil yellow, tapos yellow. Yung banig nila guys, yung banig is yellow, yung musket yellow din. Ito may pagka-yellow, so full of gold sila guys. Hi guys! What's up? Welcome back to my channel. I am Robbie Simagala, and for this night video guys is magbabalot po tayo para i-gift po natin bukas. Kasi tomorrow kukunin po tayo ng ninang at saka ninong yung hubby ko. So ano guys, this is the third time pala na naging ninang at ninong kami ng asawa ko ng kasal. So, napag-isipan ko guys na ang i-gift po natin sa ikasal bukas ay gamit po sa bahay. So, ito guys, may saucer po tayo. Dalawa ang inano ko dito. Dalawa kasi dalawa pa lang po sila. Ayan, ito. Ito, dalawa. Tapos, dalawang cups guys. Kapag may bisita sila, bahala na silang maghanap. Bahala na silang maghanap ng ibang cups. Basta dalawa lang po itong ating ibigay sa kanila. So, ayan. May kutsara po tayo. Ito, may mga kutsara po. Ayan. Ayan, may mga kutsara din po tayo. And then, ito, sandok. Ayan, sandok. Tapos, tabo guys. Kasi kapag maligo sila guys, ito, may tabo na sila. Hindi na sila bibili ng tabo. Next is, ito, lagyan ng kutsara, sandok, at iba pa. Pwede rin dito ilagay. Ayan. Ito, so, ayan. Ito po. Tapos, ano guys, may pitchel po tayo. Ayan, itong pitchel. Baka may ano sila guys, ipasok dito guys. Baka may ilagay sila dito na ano, mga kayamanang pang-inumin. Tapos, syempre guys, may baso din po tayo. Ito, baso. May baso din po tayo, isang box. Ayan, 6 pong laman nito. Ito guys, ayan. Kulay blue yung mga design niya na flower. Ayan. And then, ayan guys. So, itong pangbalot natin, 3 po ito kasi medyo malaki-laki po yung karton na lalagyan natin. So, may ano pa guys, ito pa guys. Ito yung box natin. Ayan. Ito yung lagyan natin sa ating gift. Ayan. Lagyan natin to ng gift. Tapos, may ano pa tayo guys. O, dito o. Ito, banig. Mat. May mat tayo guys. Ito. Dubulan po ito guys. Kasi dalawa pa lang po sila. At saka kapag may baby na sila, makasya sila rito. Kasi cute po yung baby. Ayan, dalawa to guys. Pangdalawahan. And then, baka may mga lamok guys sa ano, tinitira nila. Syempre, inanuhan na lang natin ng musket. Sinalihan na din natin ng musket. So, ayan. Ito, double din ito guys. Itong musket. And then, makasya ba kaya ito guys? Kapag ayan guys, nakasya. Nandito na po yung banig. Ayan, itong banig. Tapos, musket. Ayan. Tapos, ilagay natin. Teka lang guys. Baba muna natin itong mga things nandito sa mini table. Dito natin ito ilagay ating box.
Yan, dito para safety. Itong ano guys, itong glass, ilagay din natin dito guys, itong glass. Yan. May mat po tayo, may muskit, may glass. Iwan ko guys, itong pitsil, ayan, nakasya pa palang pitsil. Ayan, itong pitsil, nakasya pang pitsil. Tapos, itong cups, saan natin to ilagay? Okay, itong cups, ayan, ilagay po natin to dito sa pitsil. Kukuha muna ako ng lumang dyaryo, ibalot natin dito sa mabasag. Dito sa mababasagin. So, ito na guys. Itong cups, ilagay natin dito sa pitsil. Para makaano tayo sa space. Tapos, ibalot muna natin sa dyaryo para hindi siya ma-react. Yan, dito. Tapos ito. Ayan. Tamang-tama guys, yung dalawang cups kasya dito sa pitsil. Ayan. Cover na natin. Ayan, tumpak. Ayan. Tapos guys, itong dalawang saucer, paano to? I-ano natin to guys, dito na lang siguro to. I-ano na lang natin sa muskit. Dito na lang natin ilagay sa muskit. Ayan, ganyan. Ayan. Diyan. Tapos, ito pang isa, dito na lang. Tapos, ito. Ayan na guys. Ayan. Uy, may ano pa guys. Dapat nakabalo tong kutsara. Dapat nakabalot ang kutsara para hindi siya ano guys, makalog-kalog, ano ba siya, tingog-tingog. Sorry. Balutin natin tong spoon into one. Ayan, dito natin to ilagay sa gilid. Diyan na lang. Dito na lang. Tapos, itong ladle guys, hindi na natin ito balutin. Hindi naman ito mabasag. Ayan. Tapos, ibalot na natin. Ayan. Ayan. Okay. Hala. Ano pang idagdag natin dito? Dagdagan natin ng ano kaya guys. So, itong plato na lang ang idagdag natin dito guys. Ito guys. Dagdag natin dito. Yellow to guys. Nakaturno to guys sa pitsil. O, yung pitsil yellow. Tapos yellow. Yung banig nila guys. Yung banig is yellow. Yung muskit yellow din. Ito may pagka-yellow. So, full of gold sila guys. Golden. Balot na to. Ibalotin na
Ikaw lang yung aking dalagang Pilipina. Ikaw yung dalaga, ikaw yung prinsesa. Pag nawala ka pa, nakakawalang gana, baby. Kaso lang wala na nga, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala nang makakagawa, magkakatumbas na yung napadama. Salamat sa pag-ibig mo, ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita, na namimiss kita. Pa rin ang baby ko, kahit wala ka na sa piling ko, pangakong ipagdarasal pa. 1 hour later. So, ayan na guys, tapos na po tayo nagbalot. Kung bago pa lang po kayo sa ating channel, please like, share, subscribe, and hit the notification bell para always po kayo notify sa ating next upload. Thank you guys. Thank you for watching. Bye!